Meron po akong nais na ibigay na mensahe sa lahat ng tao. I wish that all the 6 billion people are watching right now. Because the title of the message I'm going to share with you today is, What is your life? What is your life? Turn your Bibles with me to James chapter number 4. James chapter number 4. I'll be reading from the Ilocano since the English is on your screen. I want you to read with me if you have an Ilocano Bible like the Pi Bible we have. At basahin po natin ito ng sabay-sabay. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 14. Kastuidi ko natin na santuan nga surat, agigidante nga agbasa, begin. Idinto adi kayo ammo, ti maaramid no bigat, taan niya ti biagyo, pudno akas lamaysa nga libungabong, nga iti pagbiit agparang ketagpukaw. English, whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, and then vanisheth away. Lord, with this message, help us realize the real meaning, the brevity, the purpose of our life. Marami sa amin, malapit na sa kamatayan. Sana po, bago dumating ang kamatayan, kami ay nakapaghanda at kami naganap namin ang aming mga tungkulin bilang mga Kristiyano. Tulungan niyo po ang inyong lingkod. Bigyan niyo po ko ng lakas pisikal. Kayo po ang manguna sa aking isip at puso. And help each and everyone bless the internet connection. This is a very wonderful message, Lord. In Jesus' name, amen. You may be seated. What is your life? Sabi ng ating binasa, whereas you know not what shall be on the morrow. Meron po akong tanong sa inyo. Ilan sa inyo ang nakakasiguro na buhay pa bukas? How many of you can be sure of tomorrow? Do you believe you are still alive tomorrow? You will still be alive? Marami kang plano. Marami kang gustong gawin. Marami kang pinag-iipunan. Marami kang inilalaan o pinaglalaanan. Tanong, sa tingin mo ba, maaabot mo pa ang mga planong ito? Will you still be alive to fulfill those plans? Look at your life. Maraming sakit. Do you have any impending possibilities na pwedeng mangyari sa'yo? Sino po sa inyo rito nakaranas na ng mild stroke? Alam mo kung buhay ka pa ngayon, privilege na yan. Blessing yan. And you cannot be sure that you can still be alive tomorrow. Kaya ang tanong ng Biblia, what is your life? Ang sabi ng Proverbs 27:1, Proverbs 27:1, boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. Ito po ang dapat yung maintindihan. Huwag kang maging mayabang sa kinabukasan. Kasi hindi mo pa alam kung buhay ka pa o hindi na. Alam nyo ang buhay, parang 1 week, na pag ikaw ay teenager, parang Lunes, malayo pa ang weekend. Pero pag ikaw ay nakalagpas na ng middle age, yari, 50 years old. Sino po sa inyo ang 50 years old na? Pataas. Lagpas na po kayo ng middle age.
ang pakiramdam ay parang Biyernes na. Malapit nang matapos ang isang linggo. Kung minsan, nagdadala ito ng depression sa maraming mga tumatanda o nagkakaedad. Sapagkat hindi nila alam kung ilang taon na lang ang natitira. Wala na silang communication sa kanilang mga pamilya. Umaalis na ang mga anak sapagkat nag-aasawa. Sila na lang ang naiiwan sa tahanan. Kung minsan nagdadala ng hindi maunawa ang depression sa mga nakakalagpas ng middle age. Ano nga ba ang buhay? Yan ho ang dapat nating tuklasin. Alam mo, pag ikaw ay teenager, naiisip mo rin to eh. Pero dahil feeling mo, mahaba pa ang buhay mo, hindi mo siniseryoso ang tanong na ito. What is your life? Pero kung nakalagpas ka na ng middle age at nag-50 ka na, kakaunti na lang ang buhay mo at alam mo, kaunti na lang ang taon mo sa lupa. Bumabalik yung tanong, ano nga ba ang buhay? At siniseryoso mo na. Kaya ngayong iba ay sabi nila, life begins at 40. Bakit? Sapagkat pag nag-40 ka na, of which, 2 taon na lang, 41 years na ako. At nararamdaman ko na kung gaano kahalaga na isipin mo, ano nga ba ang buhay? Kaya kayong mga teenager, naiisip nyo rin yon. Pero hindi nyo siniseryoso ang tanong. Sapagkat iniisip mo, mag-enjoy muna ako. Inom-inom muna, barka-barkada muna, pasyal-pasyal muna. Hindi mo alam, sinasayang mo na ang panahon mo na yung dapat oras na inilaan mo sa kabataan mo, na ito ay dapat paghahanda para sa susunod na stage, nakaligtaan mo, dumating ka sa next stage, hindi ka handa sapagkat hindi mo ginawa yung dapat nung ikaw ay teenager pa lamang. Bakit? Naisip mo rin yung what is your life, kaya lang hindi mo siya pinansin. Kaya ngayong umaga ay ating pag-aralan, what is your life? Psalm chapter 90 verse 12. Psalm chapter 90 verse 12. Ganito po ang sabi sa Ilocano. Itikasta, isuro na kami, amang bilang kadagiti al-aldawmi, tapno agaramid dagiti puspusumi, tikinasirib. Let us count our years. Ibig sabihin, you try to estimate if the Lord will allow me to live hanggang 60, mag-minus ka na, ilan na lang ang natitirang oras mo, taon mo sa buhay na ito. Mag-minus ka na. Simulan nyo na. Kung hanggang 60 ka lang sa buhay na ito, kung maaabot natin, dahil nga marami sa atin may sakit na, diabetic na, may arthritis na, tonsillitis, may kamatis, lahat ng tis, meron ka na. Isipin nyo maigi. Of which, marami sa inyo nakalagpas po ng 60, praise God. Pero majority of us, hindi pa nakakarating sa 60. Ngayon, kung hanggang 60 ka na lang, ilan na lang ang natitirang taon mo sa buhay na ito? Alam niyo po, sa ating mundo, sineselebrate ang birthday. Walang masama. Binibilang mo kung ilang taon ka na. Subalit ang Biblia, tinuturuan tayo, bilangin mo ilang taon ka pa. Ulitin ko po, huwag mo lang bilangin kung ilang taon ka na. Bilangin mo ilang taon ka pa. Upang doon mo isipin na manalangin at suriin at sabihin, Panginoon, kung may 10 years pa ako, ano ba ang dapat kong gawin? Nagpatayo tayo ng bahay, napaaral natin ang ating mga anak. For example, hindi natin iniwan sa kanila ang spiritual legacy
aalis ka na, mamamatay ka na, wala pa sila sa Panginoon. Paano yan? Example lang yan. Oh, yan ang sinasabi ng Bible. Kaya, what is your life? Alam niyo po sa dictionary, ang what is your life, ganito po ang kahulugan. Life is the course of existence of a man. Existence of a man. Yung panahon o period of time between birth and death. Punta ka sa sementeryo, birthday, death day, in between my dash, yun yung life. Period between birth and death. The quality that distinguishes a functional being from being dead. Ibig sabihin, ang buhay, yung pong quality o function ng hindi patay. Ano yung nagagawa ng hindi patay? Yun yung buhay. That is your life. And today, I'm going to answer the question, what is your life? Okay? Ngayon, una sa lahat, and this is what we will study today, hindi muna natin pag-uusapan yung iba. Ito lang muna tayo. Life is a journey. Tandaan nyo yan. Life is a journey. Ang buhay ay isang paglalakbay. Ibig sabihin, habang nabubuhay ka, naglalakbay ka lamang. Ano pong ibig sabihin nun? Journey is the act of traveling from one place to another. Ano pong ibig sabihin? Kung nagbibiyahe ka, naglalakbay ka lang sa buhay na ito, hindi dito ang final destination natin. In other words, your life, my life, here on earth is not our final home. Pero kung minsan, pakiramdam natin, ito na yung pinaka-final eh. Hindi to final home. Naglalakbay ka lang. Tignan niyo po ang sabi, mga kapatid, ng Philippians 3:20. Philippians 3, for our conversation is in heaven. Yung salitang conversation, tandaan niyo po ha, that means citizenship. Nakikinig ho ba kayo? Ano pong ibig sabihin ng conversation? Citizenship. Saan daw po tayo citizen? Our citizenship is in heaven. Kaya pag namatay ako rito, ibig sabihin, uuwi na ako doon. Hanggat nabubuhay ako, naglalakbay. Ang buhay ay paglalakbay. This is not your final home. Ang sabi ng Hebrews 11:13, Hebrews chapter 11 verse 13, these all died in faith. Tingnan mo ika, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded, and embraced them, and confessed, look, that they were strangers. Alam nyo ang dapat mindset, makinig maigi. Tayo ay stranger sa mundong ito. Have you been a stranger in a place? Kung napadas nyong namasyal ng Hong Kong, stranger ka doon. Hindi ka taga ron. You have just need to learn the rules, cooperate with the rules, but you have a home in the Philippines. Kung nag-Singapore ka na, nag-Thailand ka, nag-Vietnam ka, pagpunta mo ron, stranger ka. At alam mo, pag nasa ibang lugar ka, nakita mo yung kapwa Pilipino, parang itong mga taga-Australia, makita mo yung kapwa Pilipino mo, hindi mo pinapansin dito sa Pilipinas yan. Pero pagdating dyan sa Australia, para kayong magkapatid. Kasi kabayan eh. Tama, missionary? Vietnam, stranger ka ron eh.
Ibig sabihin, you are in a place with a culture, with a rule, with a government, and you are a stranger. That's what we are in this world. Bilang mga Kristiyano, mga kapatid, we are strangers. Ang sabi ng Bible, pilgrim. Anat pilgrim? Agdaldalyasat tayo laeng. Stranger and pilgrim. That's what we are in this world. Kaya alam nyo, you may not have the many riches of this world, although it's not wrong if you can have it. But that is not the main issue. The main issue is about your being a stranger and pilgrim. Ngayon, dahil tayo ay stranger at pilgrim, ang sabi ng Bible sa 1 Peter 2:11, papaano dapat tayo mamuhay? What should be our behavior? 1 Peter 2:11. Okay? Ang sabi ng 1 Peter 2:11, Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lust, which war against the soul. Ibig pong sabihin, habang nandito tayo sa lupa, meron pong kinakailangan nating bantayan. At yan ay ang fleshly lust. Anat fleshly lust? Derep ana inlasagan. Tarigagay nga na inlasagan. Ibig sabihin, bilang mga Kristiyano, ang naghahadlang, ang sumisira ng plano ng Diyos sa atin, sa lakbaying ito, ay ang mga side trip sa mundong ito. God has a plan for your life in this journey. But what destroys that plan are the things of this life. Na-entangle, amoy the word nga entangle. Guyuden na tayo kakabsat. Iti tarigagay ti panagpabaknang. I want you to know na ang desire na magpayaman, kontra yan sa spiritual life mo. Although, hindi masama ang yumaman. Kung ikaw ay member sa church na ito, alam mo sa sarili mo kung bakit hindi ka active, hindi ka masigasig, matamlay ka sa iyong Christian life na kung saan hindi yan ang kagustuhan ng Diyos. Ang rason is because you are being entangled by the things of this life. Kaya ang sabi ng Bible, abstain. Halimbawa kung bumubiyahe ka, mag-ingat ka sa mga, anong tawag doon? Scammer sa daan. Oh. Papasok yan sa bus. Magtitinda ng kung ano-ano. Hindi naman lahat. Pero scammer pala yon. O kaya pupunta ka sa isang lugar. Sabi sa'yo, oli ka rito, maganda dito, ganyan-ganyan. Stick to the plan. Kung bumubiyahe ka, stick to the route. Stick to your itinerary. Sapagkat wag mong aksayain ang oras mo sa hindi kasama sa itinerary mo. Alam nyo bang ibig sabihin ng itinerary? Pakisabi nga po yung salitang itinerary. O, ang itinerary mga kapatid, schedule. Tayo po, nung naligtas tayo, nandito po ang ating itinerary. Halimbawa, by the way, church, i-announce ko na sa inyo na yung pong gift nyo sa amin ni Mrs. na Israel trip, nung kailan pa yon? 2020. Ay hindi po nag-expired. Matutuloy na po sa February by the grace of God. Oh. Ngayon, nagbayad na po ako ng
down payment, mga kapatid. At sinend na sa amin ang aming itinerary. Sa loob ng 12 days, ito po ang masusunod na itinerary namin. Day 1, kami po'y lilipad mula Manila patungong Amman o Jordan. Tita Evelyn, nanggaling Israel si Tita Evelyn eh. At pagdating namin, kinakailangan yung oras 1:25 a.m. ang departure, dapat nandun kami. Kung lakwatsa ng lakwatsa pa kami, may iwan na kami ng eroplano. Kaya marami o sa ating Kristiyano na pag-iwanan na sapagkat hindi ka sumusunod sa itinerary mo. Paano yan, linggo? Wala ka sa church. Wala ka sa itinerary. Paano ka umaangat sa paglalakbay mo, Kristiyano? Wala ka sa itinerary mo eh. Ibang itinerary mo eh. Sinunod mo yung itinerary ng dyablo. Huwag mong pansinin ang itinerary ng dyablo. Sa kanya yon. Ang itinerary mo, Biblia. Ang biro, pupuntahan namin ang Madaba, Mount Nebo. Ito po yung Moses view before namatay. Titignan namin ang citadel overlooking the city of Amman. At magdi-dinner kami sa isang 4-star hotel. Itinerary yan. Day 2, Jordan naman kami. Drive-through Kings Highway. Pupunta daw kami ng Petra. Titignan namin ang Roman Theater. Day 3, Israel na kami. We will go to Megiddo, Nazareth, kung saan lumaki ang ating Panginoon. Pupuntahan namin ang synagogue. Cana of Galilee. Day 4, pupunta kami ng Sea of Galilee. Yan ang itinerary. Mag-jump tayo, mga kapatid. Day 9, Day 8, Egypt na po kami. Day 9, Egypt, doon kami sa Cairo. Titignan namin itong mga, anong tawag doon? Pyramid. Mga kapatid, nakahanda ng itinerary, susundin mo na lang. Kung ikaw ay Kristiyano at may Kristo ka sa buhay, may itinerary ka na, sundin mo lang. Life is a journey. Don't miss God's best every point of your life. Kung anong edad ka ngayon, may plano ang Diyos dyan, may nakahandang pagpapala dyan, don't miss that. Just because you follow your own will instead of the will of God. Sundin mo ang itinerary ng Panginoon. Ngayon po ay may tinatawag na GPS. Ang GPS ay Global Positioning System. Palitan natin yan. God's Positioning System. Ito ang ating GPS. God's Positioning System. Alam mo, tayong mga tatay ng maliliit pa na bata, meron po tayong susundin na itinerary. Kayo pong ang anak nyo, college na, sino po sa inyo dito, ang anak nyo college at professional na? Meron pong itinerary na dapat kayong sundin. Alamin nyo ang kalooban ng Diyos. Malapit nang mag-asawa yung mga yan. Sino po sa inyo ang meron ng may apo? May apo na kayo. Welcome to the ministry of the Apostoles. Ang apostol, nag-aalaga ng apo, mga kapatid. Yan ang apostol. Ministry ng mga may apo. Apostol. May itinerary na dapat kang sundin. Kayong mga kabataan, high school ka, makinig ka. Ito ang ating itinerary. God's positioning system. As I close, alam niyo mga kapatid, na sa ating itinerary, pag tinanong, what is your life? Ang tinatanong po dyan, what is your goal? What is your aim? What is your purpose?
Dahil ang buhay na ito ay isang paglalakbay. Not only that we must follow our guide, sundin natin ang ating itinerary, but this life, because it's a journey, this is a preparation. Ang biyaheng ito ay preparation. Are you following? Ikaw ba'y nakahanda na? Marami kayong goal sa buhay. Naniniwala ako dyan. At walang problema dyan. But the main goal of life is to prepare. Makamit mo man ang goal mo na magkaroon ng mga bagay-bagay na gusto mo, ambisyon mo sa buhay. Walang masama dyan. Kung yan ay pagkaloob ng Diyos. Subalit, I want you to know that the main goal of life is to prepare for heaven. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, for what shall it profit a man if he shall gain the world and lose his own soul? Kayong mga nandyan sa Australia, sa Singapore, sa Canada, sa South Korea, wala hong masama na makamtan ninyo ang mga goal nyo sa buhay na ito. Subalit gusto kong malaman mo na pag namatay ka, wala kang madadala. Kaya't ang pinaka-main na goal ng buhay na ito ay hindi lang maabot ang pangarap, kundi maghanda para sa langit. Are you prepared to go to heaven? Alam niyo po yung nangyaring sunog sa Maui. Don't you know that as of today, death toll has reached 80. 80 na po ang namatay sa sunog. 2,200 buildings and structures, houses, have been damaged or destroyed as of Friday. Wala ka nang mababalik ang trabaho. Wala kang mababalik ang bahay. And over 2,170 acres have been burned. Kung bakit ko po hina-highlight ang Lahaina na Maui, kayong may mga kamag-anak sa Hawaii, hindi nyo ba alam that the town of Lahaina was once Hawaii's royal capital? Nung si King, ano bang pangalan nung king ng Hawaii nung araw? Kamehameha. Ang kanyang royal throne doon po sa Lahaina. That's why Lahaina is the historic town of the entire islands of Hawaii. Nasunog lahat. Yung mga kahoy doon na hundreds of years na, yung kanilang mga historic landmarks, everything gone into ashes. Wala, wasak, sira lahat. Marami tayong mga kaibigan at kapatid na nanonood ngayon, taga dyan. Let's pray that God will help them. Pero alam nyo, ang sabi ni Teo Morrison, Executive Director of Lahaina Restoration Foundation, sabi niya, we had no preparation, no warning, nothing. Hindi kami nakapaghanda. Alam niyo yung ating mga kapatid, nung sila ay nagsitakyas, yung iba nga walang tsinelas. Natutulog sa gabi. Nandyan ng apoy. Wala nang ibang pwedeng gawin kundi lumisan, tumakyas. Mga kapatid, they had to leave the place and go to a safe shelter. Walang tsinelas yung iba. Yung iba nga, yung tsinelas, pangis pa eh. Wala sila, yung mga sasakyan nila, 3, 4, isa lang ang naligtas nilang sakyan yun. Lahat, sunog. Walang nadala. Ganyan din ho pag namatay tayo. Wala tayong madadala pag tayo ay namatay. Ang importante, mga kapatid, mga kaibigan na taga Lahaina, wala man kayong nailigtas,
Sabi ko nga kay Tita Teresa, Tita, kumusta yung mga salad master mo? Sapagkat po si Tita Teresa, kumpleto ho yan ng salad master set. Kumpleto. At alam nyo sa mga hindi nakakaalam, mahal ang salad master. Ano ba yung salad master? Pagkain ba yon? Hindi ho, lutuan. Yung maliit na ganyan, 50,000. Kutsilyo, 10,000, 15,000 ang bayad. Lahat po naiwan. Sabi ko, wala man kayong nailigtas, mahalaga, buhay kayo. Pag namatay ka, wala kang madadala. Importante, sa langit ka pumunta. That's why to all of you who are watching right now, I want you to know that this life is a journey. There is a guide you need to follow, your itinerary. Follow your guide. But listen to me, this life is a journey. It's a preparation for heaven. Marami kang goal, okay, go ahead. Abutin mo yan. Mag-aral ka, magtrabaho ka. Pero wag mong kaligtaan. The main goal of life is to prepare for heaven, because what will it profit your life if you gain all of these things, but you will lose your soul? That's why today, I want you to prepare the proper way. Number one, you need to acknowledge God has a plan for your life. Number two, you need to acknowledge you're a sinner. At ang ibig sabihin na ikaw ay makasalanan, nahiwalay ka sa Diyos, naputol ang relasyon. Patungo ka sa impyerno, kaya buhay ka ngayon. Pero ang kaluluwa mo, patungo sa impyerno. Subalit ang Diyos, mahal niya tayo. Binigay niya ang kanyang anak na si Kristo na matay sa krus ng Kalbaryo. Binayaran niya ang kasalanan. Pwede namang sabihin ng Diyos noon, okay, lahat kayong mga tao, wala na akong pakialam pa sa inyo, nagkasala kayo, pumunta na kayo sa impyerno, gagawa ako ng panibagong sangkatauhan na hindi magkakasala, bahala na kayo. Hindi po ginawa yan ng Diyos. Hindi po siya lumikha ng bagong sangkatauhan. Tinignan tayo at minahal tayo at sabi niya, I want you to live with me forever in heaven. Kaya ang ginawa ng Diyos, mga kapatid, He sent His Son. God knew that the only way men can be saved is through the payment of Jesus Christ. And that is why Jesus Christ came into this world. He died on the cross. He died. He paid your place. So that the Bible says, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Mga kapatid, the only thing that matters now is Jesus Christ. Kaya kung nanonood ka sa oras na ito at hindi ka pa handang mamatay para langit, I want you to pray with me. This is not my prayer but your prayer. Right now, wherever you are, remember this, the main goal of life is to prepare for eternity. You have to make sure that you are saved. Come to Jesus. Receive Him as your Savior. Siguro sabi mo sa akin, alam ko yan, Pastor. Okay. Kung sabi nila ngayon, oy, may magbibigay ng tigli 5,000. Nalaman mo, di ba? Nalaman mo. Okay. Dahil ba nalaman mo, may 5,000 ka na? Wala. Anong gagawin mo? E di pumunta ka ron, i-claim mo, tanggapin mo yon para magkaroon ka ng 5,000. Alam mo na si Kristo namatay para sa'yo. Dahil alam mo, ligtas ka na, hindi. I-claim mo siya. Tanggapin mo bilang iyong sariling tagapagligtas. And when you die, after this journey, and when it comes to an end, you can say, I am prepared. Sabihin mo na sa iyong mga kamag-anak, handak iluluwalwan numatayak, amok papanat. Huwag niyo akong ipanalangin pag namatay ako, alam ko kung saan ako pupunta. I am prepared. I want you to bow with me in prayer right now. If you're watching, let's pray. Follow this prayer. Hindi ko panalangin to. Panalangin ng puso mo. Pray with me. Lord Jesus, maraming salamat sa iyong pag-ibig. Ako'y makasalanan. Naunawaan ko na ako'y nahiwalay sa Diyos at patungo sa impyerno. Ngunit ibinigay mong iyong anak, namatay si Kristo sa krus, inilibing at nabuhay muli, upang kami ay magkaroon ng pag-asa
ng buhay na walang hanggan. Sa oras na ito, Panginoong Yesus, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Panginoon, sa iyong kaloob, regalo sa akin, buhay na walang hanggan. Amen at amen. Oh, if you're watching on Facebook and you pray to receive Jesus, please comment. Sabi mo dyan, I receive Jesus Christ today. Congratulations sa inyong lahat dyan. Palakpakan natin. All of God's people say? Anong natutunan natin ngayon? What is your life? Life is a... At meron tayong, letter I, meron tayong itinerary. Sundin mo tong itinerary mo. Hello? Ano yung GPS natin? Praise the Lord. And what is the main goal of life? To what? Prepare. Oh, ulitin ko lang. Kung hanggang 60 lang ang ating buhay, mag-minus ka na. Ibig sabihin, I only have 28 years. Tama ba ako? 22 years. Tama? Tama ba yung aking subtraction? 60 minus 38. 22 years na lang ako sa bundong ito. Kung sakali. Pero ang prayer ko hanggang 80 ako eh. Pero kung sakali lang, 22 years na lang ako. Ibig sabihin, ang gagawin ko na lang, palaki ng aking mga anak namin, minister to the church, do what I can for the Great Commission of Christ, but I must leave a legacy. 22 years more to go.